So, what's up guys? This is D James and I'm back with another video. Di man! So, ang video na to ron is Niloko Ka Na Ba o Nagloko Ka Na Ba? So, ikaw, nagloko ka na ba o niloko ka na ba? Ako, yes. I'll just share my experience way back 2016. It's my first serious relationship and it lasted 13 months. So, I thought, okay walay problema. But, one day, nag-end lang ang relationship. And it takes 5 years para maka-move on. As in, completely heal na ako. 5 years. Yeah, so, back to 2016. So, it's our 12 months. Yeah. So, one day, may nag-chat sa ako. I don't know this person. So, gi-entertain na ako. And, nagkataas sa awong topic. And I know sa ako self na it's cheating na. Okay? I'm in a relationship. Then, one day, ang akong uyab na yun nga, madto sa amo. So, ako ningon ko nga dili pwede kay masuko na pud si mama. And akong kuya dili ganahan. So, mo to ang akong ka-chat. Chat lang hapon pero ka-chat hapon sa akong uyab. So, gabi na ningon to akong ka-chat nga mo-visit daw siya sa amo. Tapos din ko nga bawal. And gabi na sa so, hindi siya nga on the way na siya. Tapos hindi na akong ilinsis akong uyab na madto. Hindi ko nga dili gid pwede. Since to akong ka-chat paingon na, niadto kog terminal. Paabot ko. And I was so shocked pag abot kay ang akong uyab manginaog sa bus. Naglibog ko sa akong muon. Ako kabalo sa akong himuon. So, niyon siya nga, na ako sa terminal. Nag-what kasi akong di paabot. So, ako, wala ako kabayon sa akong erason. So, kalimut ako sa itong girason. Then, yun siya. Na, katong imong kachatog ako isara. So, grabe na ako kasuko. Kay, nga nung himuon to ni mo. Nga nung nahuna-hunaan to niya gihimo. So, sa grabe na ako kasukod gihapak na ako siya. And yun lang siya nga gusto niya i-test ko. And for what? Yeah, I know myself na yeah, cheat na to. Then, paingon sabay ako siyang yapak. So, I thought we're okay na pagkaugma kay Mark niya sa man. Then, after a week, nitawag siya. Communicate na ito nga week. Then, after a week, nitawag siya. Tapos, mayroon siya nga break na ni. So, tanong ko nga, no? Tapos, yung siya nga, wala lang. Gusto lang ko makipag-break. Pero ako gusto, kung sa'y rason, ang iya lang gilaong na fall out of love na siya. So, gidawat lang na ako na mauto. Siguro after a week ani mag-okay pa mi. So, after a week, stalk na ako akong ex. And suddenly, na ako'y nabasahan nga ni comment. So, gistalk na ako itong nag-comment kay magbag-o bitaw siya. Bag-o nga na may comment. Tanaw na ako ang iyang wall. And nakita akong nag-selfie siya sa mga inasan. Kapi mo ng guts bitaw nga. Kini na agad ni
So what pag selfie ni siya, I know nga na siya kauban sa atbang siyang lamisa na ito'y violet nga bag then peach na t-shirt, although gamay lang nilipit, and I know nga it was my ex, pero ako lang ikan sa kung self na basin friend lang. Then after days na sa nag-upload na po siya, nag-selfie siya sa my deck, which is double deck man to. Then na ay black a keypad na phone, and I know nga mo tong boarding house akong ex, and mo to'y phone niya, and it was confirmed. So ito na gidawat na ako nga may lain na siya, but in just a week or weeks naka-move on na siya in our 13 months. And I thought nga wala gyud problema kay bago pa mi celebrate sa among anniversary, tapos sa akong birthday okay mi doon mi nag-graduate, pero ano mo problema katulang ang problema isa. So kaunaw na ako way para mag-move on, and it was pinakamali nga nahimo na ako, decision nga nahimo na ako. Larga ako Manila, the first reason mag-move on. Second one is naghanap ng trabaho. And after 3 years nagkita mi sa akong ex, and nag-flashback tanan kasakit nga na. So still ay nangutanan gyapon ko sa myself na nganong gibiyahan ka, nganong gipulihan ka. And one time nga nakita na ako siya nagbaktas, pero paspas mo kong baktas, so naunahan ako siya, gusto na ako siya pangutan ko, pero ito 3 years na magudilabay kasi dahil siya in a relationship na sila na inertia siya sa katong akong gistalk, and it was sila. So 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21. So na ako'y friend, tapos katong akong friend is friend niya kada 2020 ka-receive ko message from my friend kaniyon nga nagbuwag na daw sila sa akong ex, katong yung friend. So buwag na sila, pero about 3 years. So one time gihagad ko niyang kaon, wala ko kabalong ang uban is ang ex akong ex. See, ex akong ex. And in 2021, this last January, February, March, nagkasuod mi ato niya. And one time siya pangutana nga unsa daw reason nga nung nagbuwag mi sa akong ex, which is ex ko niya. Ang ako lang tubag is wala gyud kabalo, wala mi closure. Muna hangtod karon in 5 years. O wa ko'y tarong nga relationship tungod kay wala po ka-move on sa akong past. Kasi 5 years na kay I'm still looking for answers. Nganong ingato bitaw. Yan ang person bitaw nga murag kuan. So nga ako lang ginaw na ang reason kay tungod kay kibog siya kay grabe na ka-impatient, and sakta lang siya physically and emotionally. No to. Then one day nagstrehan niya ito niya medyo close naman. Ingon siya na actually James, dugay na daw siya magkaibulag nimo. And kung naglibog ko kay kung dugay na wala nag-celebrate kami sa graduation anniversary, then 13 months sorry. Akong huna-huna, basig maorat to'y iyang girason sa akong ex para naa siya rason sa imo, at least limpyo ang kibali ang pagbuwag na mo. Pero akong ginahuna po niya naglibog ko. So after na ako po nabatian yung gilaong niya, dito na natubag tanan pangutanan na ako in 5 years. And kalit lang siya
murag after days, okay na ko. Wala na, as in, sobra ka okay na. Kay tanan na ako, di pang mga pangutana down sa kong self in 5 years na tubag. So, dino yun ay, healing takes time. Bahalag dugay, basta after that process, sobra ni mukha. So, that's it. So, nagloko ako at niloko ako. So, it's a tie. Di man. So, about ka mo, sa na-experience ninyo.